What's up mga kapsat? Welcome back sa ating channel. So ngayong araw na to mga kapsat ay bali ipunin po natin yung binhi ng okra. So ayan. So bali tuyong-tuyo na po sila. So pwede na po yung ipunin at isabit. So yung ganito po yung diskarte namin kung nag-i-stock po kami ng binhi ng okra. So yan mga kapsat, samahan niyo po kami. Tara. So ito na po mga kapsat yung naipon natin na binhi. So yan. Bali ganyan na lang po yung itsura niya. So tatalian na lang po natin yung pinakasanga. Yan. Saka natin isasabit. Tawag namin na palang.
So ayan mga kapsat, bali ganito po yung diskarte po namin sa pag iipon ng binhi. So tinatalian, hindi na po namin tinatanggal yung mga buto. So ganito na lang po yung tsura niya. Saka po namin isasabit. So yan. So ayan mga kapsat, naisabit na po natin. So ganito po yung So ayan mga kapsat, naisabit na po natin. So ganito po yung proseso ng aming pag-iimbak ng binhi. So ayan. Hindi na po namin tinatanggal yung buto para hindi po basta-basta masira. So ayan. Lakas ng hangin. So ayan mga kabsat, bali naisabit na po natin yung ating binhi na okra. So ganito po yung proseso namin dito sa probinsya. So bali sinasabit lang po namin na ganyan. Tapos pagkakailangan na lang po, saka namin tinatanggal yung mga buto. So hindi po basta-basta masisira yan mga kabsat. So ganyan po kami mag-stock. So ayan mga kabsat, maraming salamat po sa inyong panunood. At huwag po sanang kalimutan na i-subscribe po yung ating channel. At like. At pwede pong i-share. So ayan mga kabsat, maraming salamat po. Kita-kits ulit po tayo sa ating next vlog. So ayan mga kabsat, salamat po.